can see sa title natin, this will be my first ever SHEIN haul. SHEIN, SHEIN, whatever you want to pronounce it. Hindi ko rin alam yung tamang pronunciation. Pero today, sobrang excited ako guys i-haul to sa inyo. Kasi unang-una nga, first time ko sa SHEIN. Then pangalawa, nagustuhan ko lahat ng quality ng mga binili ko. So, I am really happy with my purchase. And third, mabilis. And third, syempre, mabilis yung shipping. Gusto mo pa sumali sa vlog ko? Yes, I know, baby. Paras pa tayong brown. And third, syempre, kahit na hindi ako taga Manila, province ako, ang bilis ng shipping fee niya. 4 to 5 days lang siya. Unlike sa mga ibang overseas na nagpapadala, umaabot sila ng mga 2 weeks, ganon. So, yun guys, if you guys are new to my channel, hi, I am Collette and I post beauty and fashion related videos. And kung gusto niyo na makita yung mga purchase ko sa SHEIN, just keep on watching. Okay guys, so sa mga top tayo, try on haul to guys ha. So magpapakita ko dyan sa screen na suot ko siya and ng screenshot doon sa SHEIN. So ayan, ito yung unang purchase. Ito, ang ganda niya guys. Crop top lang siya na may hiwa dito. May kwelyo dyan. Ayan, ang ganda nito. Ano siya, parang baliktad yung peg niya. And what I like about it, yung meron siyang hiwa-hiwa effect dyan. Ang ganda niya guys. Alam mo yun, very chic. Sa sizing pala nila guys, meron silang, depende sa mga damit or dress, meron silang extra small, may small, medium, large, XL, and meron silang plus size. So, which is good. Ano siya, bali pwede nyo sukatin yung sarili nyo, cm, inches, gano'n, naka-indicate doon sa size chart nila. Next top na mapapakita ko sa inyo is ito. Ang ganda nito guys. Ayan no. Meron siyang butterfly. Ayan. So, ayan. Ang ganda nito guys. Parang siyang yung nauusong lettuce top. Ayan siya. Crop top lang siya guys. And again, I want a bigger size kasi gusto ko yung comfortable ako kapag nakaupo ako, may ginagawa ako, nagda-drive ako, ganun. Ayoko nang masisikip kasi parang nahihirapan ako huminga, whatever. Hindi ko alam yung exact na tawag na nararamdaman kong ganun. Pero yon, very sensitive ako sa damit na masikip. So, yung mga bago kong binibiling damit is medyo bigger size siya. So, originally kasi, guys, is small tong taas ko, then medium tong pambaba ko kasi nga malaki yung puwet and balakang ko. So, hindi siya tumutugma. Lalo na kapag coordinates yung bibilin ko. Kasi one size lang siya. So, ang ginawa ko na lang, nag-sacrifice na lang yung pantop ko. Medium na lang din siya. So, which is good. Kasi nga yan, nag-a-adjust ako sa clothing ko ng sizes. So, next top guys, is ito. Super cute ito. Brown lang din siya. Ayan. Kim Kardashian lang ang peg mo. Very basic looking lang na mag-pants ka lang, whatever, diba? Ang ganda. Meron ako dito guys na crop top na may kasama siyang pamatong. Yung uso ngayon na nakakat. So, ito yung panloob niya guys. Originally, nakadikit to. Ang expect ko kasi is magkahiwalay siya. So, ang ginawa ko, pinarepair ko pa siya. So, ito yung loob niya guys. Ayan. Ito siya. Ito yung panlabas siya. Ito talaga yung hinabol ko dito sa na yun. Kaya talagang pinarepair ko siya para mahiwalay lang siya. Para magagamit ko siya sa ibang clothes ko. So, yan. Long sleeve lang siya, guys. Black. Ayan yung peg niya. Ang ganda neto, guys. Makikita niyo naman sa screen yan, guys. And next naman, guys, is sa sa mga partner naman tayo. Meron ako mga coordinates dito. Pag gusto niyo yung mga partner, punta lang kayo doon sa coords na category. Sa SHEIN off. Sa SHEIN off. Foam. Okay. So guys, super cute nito. Alam niyo ba, muntik na ako naubusan nito. Uso kasi itong print na ganito. Medyo iba yung kulay niya sa ring light ko. Pero yan, super cute niya. Then, kapartner niya is palda. Ito guys, size medium to. Next coords tayo. Ito yung itsura niya. Ayan, super cute na print. Uso din to ngayon eh. Ayan. Panyo ang peg niya. Partner kami neto ni Mama. Dress yun sa kanya and sa akin yung coords. And then yung partner niya is sexy spaghetti crop top. Ayan. Eto guys, again, maluwag yung top niya kasi nga, syempre, mag-a-adjust ako kasi medium yung baba ko. So, hindi naman pwedeng kunin ko is small yung taas. Very cute. Then, next naman guys, is ito. This reminds me of Chanel, kaya ako to binili. Originally, ang gusto ko talaga dito is yung short sleeve lang. Pero naubusan kasi ako. Nauwi ako sa long sleeve. Ayan. Ayan yung naging long sleeve na yung nabili ko. Ayan siya, oh. Ito yung baba niya. Just like this lang.
Pero iba lang yung print niya and it's black. Ayan. Same size lang din. Medyo maluwag dito guys para komportable sa top. You know what guys, yung gusto ko sa SHEIN, sa mga may butones na clothing nila, meron silang laging extra na kasama doon sa package nila. And hindi nila tinipid yung packaging nila. Meron siyang lalagyan every damit. Next naman guys is meron tayo dito. Ito, nakita nyo na to sa shoot ko. Last time na vlog ko, yung last na upload ko. Ito siya guys, ayan, leather jacket. I was actually looking for a leather jacket din. Super cute na to guys kasi yung hinahanap ko is crop top na leather jacket. And coordinates to guys ha, may ka-partner siya. Ito, suot ko ngayon. Ayan. Ang ganda guys, oh. Tapos may slit siya dito. Tapos mura lang yung kuha ko dito guys. Nasa description box down below. Again, this is in size medium. And meron siyang, ang kinaganda na to guys is meron siyang parang foam dito. So parang tayong-tayo yung ganito mo. Which is very nice sa isang coat. Alam mo yun, parang mafe-feel mo talagang siya, vegan leather siya, which is good again kasi it's cruelty-free, you know, hindi siya totoong leather. So, yan. I really recommend this, pero hindi ko lang sure kung may mga stock pa sila neto kasi ang bilis maubos stock ng SHEIN. Meron tayo dito, yellow naman siya. Ito yung coat. Ayan, ang ganda niya, guys. Again, meron siyang padding dito. Super ganda ng quality niya, guys. I am really surprised sa price niya. Kasi, di ba sa mga mall, pag bumili ka ng coat, mahal na. Ito, may palda pa, di ba? Ito yung palda niya with belt pa. Palda, then with belt. Ang itsura niya, ayan. Next, guys, meron akong isang pants lang nabili. Kasi nga, nagsiki pa na mga pants ko, no? Ito, plain lang siya na black maong. So, this is in size medium din. What I like about this sa pants na to is high waist kasi siya, guys. And, alam nyo yun, black, kahit saan siya i-partner, maganda siya. So, ito yung ilalim niya, guys. Ayan, oh. So, next time, guys, bumili ako ng swimsuit. Kasi nga, magbe-beach kami ng friends ko. Then, again, na GCQ. So, risked ulit. And ito siya, guys. Mag-insert ako ng picture dyan na suot ko siya. Ayan. Ang ganda net. Ay, balik ko pala. By the way, kapag swimsuit yung binili nyo, nakalagay lang siya sa ganito, which is okay lang. Ziplock siya. Ayan lang siya, guys. So, puro string, arte-arte lang. Ayan. Size medium ulit ako, guys. So, ayan. Ang ganda. One piece lang siya, guys. Likod na. Simple lang. Last na nabili ko is sunglass. Ayan. Super, alam niyo naman ako, collector ako ng sunglass, guys. Kasi, unang-una, minsan na pagkakamalan kasi ako, maldita. Kapag tumitingin ako, gano'n, no? Head to toe, kung mas magandang takip na lang yung mata natin. So, yan, ito siya. Meron na akong ganito from Sunny's. Pero sa Sunny's kasi manipis yung pinaka-ganto niya. So, ito makapal. Is nasa 200 pesos lang to. So, yan. Ililink ko dyan sa description box, ha. Ganda-ganda na to, guys. May iba pa siyang kulay. Kaya, black yung pinili ko, guys. Again, turn na siya sa lahat. Actually, yung friend ko, nagpasabay din siya sa akin ng sunglass. Lahat ng sunglass nila, guys, is nakalagay talaga sa ganito. Ayan. Leather siya na may tatak dyan na SHEIN. Meron siyang libreng pamunas, syempre. Para siyang mamahalin. Pero lang siya, 200 pesos. Ayan. Akala ko, very low quality lang itong sunglass na to. Kasi nga, ang mura. Ako pa naman, guys, may astigmatism ako. So, very maarte yung talaga yung mata ko. Pagdating sa mga sunglass, kailangan may pangalan siya. Kasi nga, kung wala, kung ano mumurahin, talagang sobrang mahihilo ko. Pero ito, 200 pesos, pero hindi ako nahilo. Ayan. Kaya ko na mag-drive, suot ko siya. So, yeah. Plus points yon. So, kung gusto niyo ng sunglass, ayan. Marami sa SHEIN, guys. Ang ganda. Makakaulit ako. And, hindi pucho-pucho. Nasa plastic lang siya. May lalagyan siyang very nice and classy. Actually, guys, si Mama, ang dami niya ring nabili. Pero, hindi namin isasama yun, guys. Kasi baka abot ng siyam-siyam. Siya yung nag-shopping sa SHEIN. Sabit lang ako. So, yun, guys. I hope you guys enjoyed this video. And, please give this a like and comment down below if you have any suggestions sa susunod nating mga video. Beauty or fashion related man yan, vlog, challenge. And if you guys are new to my channel, hi, I am Collette and be part of my #mermaids and be part of my mermaid family. And I'll see you in my next video. Be beautiful, be